Ayan, so nandito tayo ngayon papunta sa Times Square Food Park dito sa Araneta City, the city of furs. Ito lang yan sa Quezon City. Then may pupunta tayong event na giant Christmas tree lighting and just in a set with the lead Vice Ganda, the Showtime Kids Vision, and many more. Galing ng mga Pilipino! Oo yan, pero sir, king naman sa talento, itong susunod natin guest ay hindi magpapulog na talaga. Dahil isa lang naman ang tawag ng tangalan, Grand Champion this year sa It's Showtime. Ngayon ang Habar at Showtime tawag ng tangalan Season 6 Grand Champion, Laika Estrella! Food arena that features iconic dishes of the best local restaurants across the country like Palm Grill, Tindeli, Chicken Panglana, Iloko, and more. Diba? Marami tayong choices. Best dito ka sa akin tabi. I hate goodbyes, pero di na uuwi. Ilang beses ka na umiyak, ilang padyong at anak. Wasak, walang ilang taon na rin tayong hatatuloy. Ganito ba talaga ang gusto mong laro? Takatarahan na tira o tuto. Nagawan ng feelings, pero ito pa rin ang gusto. Drink ko rin, makita ka na akin. Lumapit ka sa akin, para na malaman mo na single lang. Once again, Araneta City, let's give a round of applause for Vision! Thank you so much, Araneta. Maraming salamat. just wanna dance with somebody. I just wanna dance with somebody. I just wanna dance with somebody. I just wanna dance with somebody.
gaya. Pero naitawid mo ate, ibang level talaga, syempre. Hindi, Pasko. Kailangan tawid natin ang Pasko. Ano ba namang yan? Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Yes! At syempre, first of all, congratulations muna ate sa naging performance ng sa Magpasikat. At talagang pinaiyak, pinatawa, ginagawa. Yes, pero siyempre, Ate Vice, before we do that, would you like to send a Christmas message para sa lahat ng madlang people natin? Sa lahat ng madlang people natin, taon-taon naman ano man ang nangyayari, tuloy na tuloy, walang makakapigil sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Sana sa season na ito ng Kapaskuhan ay manatiling mapayapa ang mga puso natin, manatiling malulusog tayong lahat, at sana hindi mawala ang ngiti sa ating mga labi sa mga susunod na araw matapos man ang Paskong ito ngayong taon. Oh, ang ganda. Ang ganda. Thank you so much, Ate Vice. Please, Ate Vice, do us an honor in joining us as well. Let's go! Ayan, join us here mga kapamilya! Enjoying as well. I Pero, think that they're all ready. Everybody is set now. Kaya naman, let's begin it! Time! okay natin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaya pala ako invite na kabayo sa ilalim ng Christmas tree. Ang ganda ng Christmas tree, ang ganda. What can you say? What can you guys say about the Christmas tree? So cool, ikaw bulot. So adorable. Ayan. What can you say, Jace, about the Christmas tree? It's so nice! Wow! Ang daming adjectives. Ang ganda. Diba? So nice, so beautiful, so perfect. Ano ba? Perfect. So outstanding. Outstanding, amazing, Amazing. awesome, Gorgeous. fabulous. Oh, ano pa? May tips pala dito, no? There you go. Ang ganda. Ang ganda ng Christmas tree natin. I love it. Ayun, kasama pa rin natin si Taylor Swift. Taylor Swift Taylor is Swift still is still here with us. And of course, Vision are with us. Ayan. Grabe. Ano muna tayo? Puro up muna tayo, Group guys. photo din tayo dito, guys. Puro up muna tayo. Taylor Swift dito, pag sa picture, di ba? With breakfast. Wow! Sino kaya ang mananalang dyan? Sino kaya? And of course, syempre gusto rin natin pasalamatan ang ating mga beautiful guests. Maraming salamat, Vision. Ang mga batang cute pa. Si Taylor Swift.